Hey guys, and welcome back to my channel. So, salamat sa pagbisita sa akong channel. So, kung bago mo sa akong channel, please subscribe for more videos. So, naka guitar tutorials, naka math tutorials, so napod ko yung mga DIY projects and repairs. And if kailangan mo purely ukulele tutorials, subscribe lang mo sa akong channel, Pinoy Ukulele Teacher. So, ako rin isang yung tutorial ang kanta sa junior kilat nga Buwad Suka si. So, wala mo ito sa nag-request na mo Chester Dugos mo talito. Okay? Anyway, kinsa mo ito nag-request na is para imo ning tutorial. So, salamat sa pag-request sa kanta. So, una to sa mga chords na gamit sa kanta. So, first na chord, A minor, G. So, dire G. Okay, so pwede kini sa intro o sa verse. Sa strumming pattern is reggae style, so bass, A, then up strum. Okay. Then sa G, third fret, sa E na string. Okay, then up strum. Okay, then sa chorus, okay, so sa chorus is E minor. So, pundo rin yung E minor chord sa lakang chord. And sa last part is F and G. Okay, so strumming pattern sa E minor sa chorus, pwede rin ano eh. Then sa F is down down. Ano? Okay, bago chord, A minor. Lilakan sinabaw, pinantigaan kung tangalin ng binan. Ang silo, silo, sinol, parang para, iyang gitu, parang para, tinang gitu. Ang gusik, bugusik, akong laway, ibisik, bijit-wit sa masasiyang pagkaon na sa guma, pistasyon, gelato, ice cream sa Italiano, yan lang sorbetero, hindi ko milyonaryo, magkapinikap yung tipil, makapagamay ko ng bilbil, makapagamay ko ng bilbil, makapagamay ko ng bilbil, makapiniog kong bumbil, makapanindot kong bilbil, makapanindot kong bilbil, makapanindot kong bilbil. Odododododoy, odododododoy, di yun ka kanilaw na ko. Odododoy, odododododoy, odododododoy, di yun ko ni mong tilawan. Odododoy, di yun ka kanilaw na ko. Odododoy, kay di mang kamaklantan tungkol sa kong ganahan ka na ha. Kinalabian nga sudan sa timpo, kalibutan sa abang. Kinalabian nga sudan. Sikwati,
sa pagtimong ganahan, linan-an sinabaw, minatigaan kung tanalinobihan, taksilo, tusilo, sinol, parang iyang ito, parang imong ito, pag-usip, akong laway, bubis, Pijit-pit sa maharilya, pagkaon lang sa guwapa. Pistasyon, gelato, ice cream sa Italiano, kalat lang sorbetero, kay di ko milyon na siyo. Makapinigan, panjipil, makapatumay ko ng bil, makapatumay ko ng bil, makapatumay ko ng bil, makapinipot ng bumbil, makapanindot ng bil, makapanindot ng bil, makapanindot ng bil, wadododododod, wadododododod, ikot ka na nilaw na ako, Pornoy. Ikot ko ni mo matilawan, Pornoy. Dili man ka makatataan kung sa kong ganahan. Dili man ka makatataan kung sa kong ganahan. Kalabang, kinalamian. Kalabang, kinalamian. Kinalamian, kalabang, kinalamian. Nasutan sa tibo ko, kalibutan. Buwan suka baby, sikwati, sikwati, sikwati. Buwan suka sili, sikwati, sikwati, sikwati. Buwan suka sili, sikwati, sikwati, sikwati. Buwan suka sili, sikwati, sikwati, sikwati. So, mo tong kantang Buwad Sukasili by Junior Kilat. Thank you for watching and see you next time.